Boss, morning no. From Milan tayo ngayon. Nag box break tayo. Malayong probinsya sa Italia, mga 8 hours ang layo no. Box break tayo, pinadala sa atin 4 days dumating. Ito yung pack. Tatlong box break to eh. Ayan yung laman no. Hindi ko natanda kung anong nakuha. Sige, tingnan natin kung alam ko magagandang na box break natin eh. Unang pack, yan, may pangalan ko pa yan no? Tingnan natin ha. Medyo pakita ko muna yung lugar ko nasan. Nandito tayo sa squatter area ng Milano. Squatter eh. Yan, mga tanim ko sili. Shout out sa team AABBC. Hindi ko alam kung AABBCC. Boss Allen, salamat sa'yo. Tsaka sa iba ko nakasalihan, si buong Sir Nico, tsaka si Serayo, Boss Ja, Jayek, Sir Reggie. Basta kay lahat yan. Tingnan natin kung anong laman ang ating oops, ganito pala ang feeling nito. Sir AA, Boss AA. Ano to? Uy, no, dyan. Ito mahirap eh. Walang box. Sige. Who's that? Wiggins. Uy! Sweater. Anong tawag sa kanta? Hindi ko alam. Hindi ako kasi niya maganda. Sige nga. Makakapal siya eh. Okay. Dami oh. Dami. Wow. Yan. Sikat ba yan? Mga boss, paano naman? Hindi ko alam mga value yan. So nakuha ko pala ang nakuha ko pala ang GSW. Prism siya. Uy naman. Who's that? So alam na natin pag naka-sleeve magaganda yung cards. Naka-sleeve yung sunod. Paano ngayon kay Boss AA? Bang! Wala akong ting. Grabe oh. So ang dami na. May naka-top load pa tayo. Ano yung naka-top load? Grabe. Okay na ba yan? How much na ba yan? How much? Siyempre. No. Grabe. Ito yung ano. Okay, I remember na. Sabi ko sa inyo, di ba? Kaya pala naka-top load. Hindi kita kung gaano kaganda eh. Nasa arawan tayo eh. Okay ba to mga boss? Okay ba? Anong tawag niya dyan? Grabe, naka-top load oh. Ito pala yung top load. Anong tawag niya dito? Basta yun. Manganta. Grabe. Hindi ba sikat yan? Ba't meron ako nito? Milwaukee box. Milwaukee. Paano ngayon ilalagay dito? Damn. Dumudalas. Damn. Di naman kita. Walang sleeve oh. So patapon to. Tsaka to. Huwag nating takloban si Magaganon din ako. Naiinis ako. Yan. Diba? Para na rin ako nagba-box break oh. Diba? Tapos nahulog sa baba no. Diba? Kita ba? Bahala kayo. Milwaukee box pala nakuha ko din. Ano ba yan? Ang hirap palang hawakan ng card. Wesley Matthews. Verde oh. Mahal ba yan?
Hindi siguro, hindi naka-sleeve eh. Naka-sleeve ba? Ay, naka-sleeve. Hindi naka-top load eh. Ox ba yan? Okay ba yan? Yan. Who's that? Help naman oh. Ay, hindi siya naka-sleeve. So ano siya? Anong tawag doon? Patungan ng kape. Patungan ba ng kape? So Oklahoma tayo. Hindi pa rin naka-sleeve. So patungan ng kape yan. Patungan. Yan, favorite ko to. Favorite ko to. Italiano to eh. Kailangan favorite ko to. Uy, naka-sleeve yung sunod. Oklahoma. Who's that? Ay, siya pa din. Grabe. Ay, meron pala sa likod. Grabe, mahirap pala maganto. Si anong tawag niya? Si Aquaman. Hirap pala. Kalinari. Grabe. Sinusunod. Oklahoma pa rin. May nakuha ba akong poko? Uy, rookie to. Yeah. Kaya pala naka-sleeve. Rookie pala eh. Yan. Warriors ulit. Who's that? Ay. Kaya hindi naka-sleeve. Ba't may Warriors ulit? Who's that? Warriors pa rin. Paano ngayon? Ginaganon pa. Ginaganon pa, di ba? Oo. Rookie o hindi. Oh, Warriors pa rin. Warriors. Feeling ko si Boss AA ako eh. Ay. Who's that? Hindi yata goods ang ano to? Plastic. Ang kapal. Ang kapal. Paano ba to? Ang kapal oh. Hindi, meron pa pala. Ano to? Biglain na nga. Ay, putik. Nainis bigla. Biglain na nga eh. Para ako nagba-box break na may bayad oh. Sino to? Ah, sweater. Sweater siya, sweater. Sige na. Lagyan natin dyan. Bahala siya. Nasaan na? Ay. Meron pa dito? Ang bilis naman. Ito. Ito yung isa. Grabe. Hindi mabunot. Yun. Ay. Nakaganon. Hindi ko napuputol-putulin ng video. Tagal eh. Uy. Ang dami pa pala. Nakailang box break pa ako? 3 lang yata. Paano ko iharap? Ayan o. Pangalan. Uy. Ano yun? Meron ba ako nito? Grabe. Paano bubuksan natin ganyan na? Patalikod. Paano yan? Grabe, hirap lang pala mag-box break. Kala ko pagandahan lang ng boses. Goods ba to? Panahon ko to eh. Goods ba yan? Goods ba mga boss? Island Arbors, no? Paano gagawin natin? Kunin ko to. Takloban ko siya. Tapos dami na kasi harap kong ganyan. Yan. Tapos unahin natin si Prism pala yun. Prism pala. 76ers Iverson. Ano to? Goods ba to mga boss? Yeah. Mamaya may gas na yan. Goods ba yung mga yan? Saan tayo magsisimula? Sa likod, sa harap. Dito na. Sino yung sunod? Plastic eh. Detroit. Ito yung pinakita ko sa inyo. Yung una-una kong nakita. Goods ba yan? Goods.
Goods. Sunod. Puro Detroit to. Kasi nakuha ko yung Detroit. Uy! Rookie. Saan tayo? Oo, di ba? Para na rin box break eh, no? 7 Lee. Di ba sabi niya nga pag Detroit masarap kasi ano to? Contenders. 31. Detroit. What's that? Uy! My favorite. Favorite ko yan. Ba't hindi man lang nakasilib? Detroit pa din. Uy, ang dami ko naman player ng Detroit. Detroit uli. Detroit uli. 19. Rookie. Rookie yan. Ay, hindi pala rookie yun. Grabe. Kung saan ko na pinapatong. Expectation. Pag expectation, rookie, di ba? Rookie. Paano ngayon? Ganun. Yung. Grabe, kita agad ang name. Oh, Milwaukee naman to. Who's this? Middleton. Goods ba yan? Goods? Hindi naka-sleeve eh. Grabe, ang hirap pa naman ganito. Milwaukee uli. Holiday. Tapon na yun dyan. Prism. Ay, rookie. Pwede. Aray ko. Rookie. Diba? Ewan ko. Kaya magano. Box pa rin. 26. Contenders. Uy. Ito. Okay to. Sila kaya mag-champion? May 76ers ba ako? Hindi naman rookie. Uy, Simmons. 76ers. Rookie naman dyan. Rookie ba to? Hindi siya rookie. Sino to? 76ers pa rin to. Oo. Uy. Rookie, 28 years old. Yun, may rookie dun. Kita na ba pangalan? Who's this? Embiid uli. Okay to, di ba? Goods to, di ba? Last na ba? Hindi pa. Philadelphia. Oy, alam ko goods to, di ba? Goods to. Okay ba to? Uy, siya uli. Damn. Naka-plastic eh. Daily goods. Ay, wala na pala. Ganun yun. Ganun lang yan. Meron pa. Sobre. Sino to? Who's this? Ano ba yan? Uy. Teka. Ano yun natin? Pahaba. Damn. Kita na ba? Puro plastic oh. So ibig sabihin magaganda to. Expectation. Who you? Anong team? Anong team? Obitap. Rookie ba si Obitapin? Tanga naman ang tanong ngayon. Obitapin. Nakuha ko pala Knicks. So Knicks ulit. Sunod. Ayun. Knicks nga. Bakit optic? May optic ba ako? So, Shaloy. Knicks ulit. Payton. Paano ngayon kay boss eh? Payton. Oy, teka. Ano to? Optico. Goods ba yan? Natatandaan ko yata to. Parang siya uli yung sunod. Ay, ba't ganun? Walang pangalan. Uy.
Kita ba? Ganda yun. So, siya uli. May 3 akong treyang. Siya ba? Yeah! Meron pa sa likod. Treyang uli. Rookie. Atlanta. Sino? Uy. Grabe. Meron pala ako. Goods ba itong mga to, boss? Dami na din ah. Teka. Wala na ba? Uy, meron pa. Yan, nalaglag tuloy. Meron pa. Uy. Uy, teka. Sinong isanggan natin si ano? Yeah. Ay, naka-plastic. Yeah. Naka-plastic. Tingnan natin. Ano ba to? Uy, ano yan? Grizzlies. Ay. Prism pa naman. Tingnan natin mga hawak natin. Prism pa naman, oh. Goods ba yan? Sino to? Di Memphis din to. Oy. Di ba pag Memphis dapat ano? Ito pa meron sa likod ah. So Memphis din to. Ay hindi. Ba't nagkaroon ng San Antonio? Uy. Rookie siya. Rookie. Desmond Bain. Pwede ba yan? Ba, ang rookie pala siya eh. Goods ba yan? Goods ba? Goods. Ting. Yun na lang. Miami Heat. Oh, paano ngayon? Tingnan natin kung rookie. Sino bang rookie ng Miami Heat? Hindi naman rookie yan eh. Nasaan yung rookie? Ba't may lumabas na rookie? Nasaan yung rookie sinasabi ko? Hindi naman rookie. What's that? Yan ang rookie. Damn. Goods. Alam ko, goods yan. Ilan na lang. Miami Heat. Who's that? And the last one, RC siya. Nang Baba. Ay hindi. Kala ko naman si ano. Kainis. Optic ba yan? Hindi. Goods ba mga cards natin mga boss? Alam ko itong goods to eh. At upload eh no. Ay. Mga ibenta na nga. Ito favorite ko to eh. Damn. Sige na. Tao na. Grazie a tutti. Mamma mia. Paano ba nagpapaalam sa inyo? Sige na, bye bye. Grazie mga sir.